best palabok nga ako natilawan. Mas favorite ko na yan at James kontra't iba nga mga pansit. 1, 2, 3, modern fight! Si JD, si JD, ako si JD, yeah. So mga katropa, mga kasangkayan, maupay nga oras sa iyo nga tanan. Nagbabalik kita JD Vlogs ngan. Kaupod tahi Kuya Pak syempre. What's up mga sangkay? Nga ni Kuya Jofet. Magkakamayada kami food review. Itong Sims Seafood Pansit de Leyte. So kung mapapansin niyo mga katropa, amin ni kada ko tamo nuubuson. This one. Wow, yan. Itawag ni Nira Pansit de Leyte. So nagpapasalamat kami namon sponsoran Zims Food Avenue. Ma'am, salamat ini nga pagkaon. So magkakamayada kami food review while nakaon isusumat namon kung gaano ya karasa. So let's start. Itira Pansit de Leyte may mga seafoods, may pusit, ngan may baboy gihap, ngan may da syempre nera design. Aminit kakaiba era kay may da nera presentation. May utan yan. May ano ni Nuus? Iyat nagsaserve amon. Oh, you Brent. Kaya na kayo. Kaya na kayo. Ayun na. Yo, tilawan talaga eh. Yo, tilawan talaga eh. Daw. Daw, Kuya Brent, di daw. Excuse. Orang kaya paksa. Toli ko nila daw. Trip ko lang kumaunin palabok kung may ada. Makayayakan ko yung nera palabok. The best palabok nga ako natilawan. The best palabok nga ako natilawan. Lagi makangkaon na. Pastora pala yung babay din na. Sige daw. Birahan ta daw ini. So Kuya Pak, so sa ini nga vlogger Tacloban. So kumusta it Sims Seafood Pansit de Leyte? Makakalimot ka nga ginpasakitan ganiya. Amo ya karasa. Makakalimot ka nga ginpasakitan ganiya. Amo ya karasa. Karasa man ito nga Pansit de Leyte. So ikaw Kuya Pak, sumilig ka magapin pansit? Actually, favorite ko yun iya. Pero, mas may pero ako yan ha. Mas favorite ko na yan at James kontra't iba nga mga pansit. Mas favorite ko na yan at James kontra't iba nga mga pansit. Uy, kay tungod ano nagiging kakaiba sa Sims Food Avenue. Nakita kami ni. Ha? Damot iya kaldulor dilain nga panakot, ha? Kompleto bagat iya. Alright? Kompleto bagat iya. Ibo! So kintagan na ako ni Kuya Brent. So it's time to eat. So kung gusto niyo dumugang Kuya Jopet kan Kuya Pax. Ba. So dami ni nga urubuson. Okay, So kaon na kita. 1, 2, 3, modern fight! Actually mga katropa, mga kasangkayan, pakatilaw kon Zims Seafood Pansit de Leyte. Gimbibiling-biling ko na niya. Aniya Rafa. May da niya kakaiba nga timpla diri ang typical nga pansit palabok. May da niya twist nga kakaiba. Siguro Twist na bunay! Twist na bunay! Siguro pwede natin inigahambog kay mga lugar nga may da kita kalugaringon Pansit de Leyte. Kung may da Pansit Malabon, may dagap kita Pansit de Leyte. From Sims Food Avenue. Marasado! Perfect. Nice boo. Yan. Kaya bakit scientific na meat palabok? Oh my God. Marasahin, supsupin. Kuha na diya. Simsimin Woodhausen. Okay. May doon kuhan. Simsimin Alam mo ba? Woodhausen. Okay. So guys, mapadayon lang kami pagkaon. Marasa diri maluad, may daniya twist nga kakaiba. So saring ko pa kanina, kung may da Pansit Malabon, pwede natin igahambog as Pansit de Leyte. Tika nga Sims Food Avenue. So kaya pag sana nyo masisiringan ka ng Sims Food Avenue, bisan mag-aga, bisan buwas pa, may pamahaw pa kita tungod ni rahatagat. Sims Food Avenue, damo nga salamat ano. Quality talaga niyo ginhatag nga food. A servings pa lang nga daan, panalo ka na. Mga sangkay ano, mga katropa naton dida.
Hain pa manit at bibilngon kompletos recados na. Palabok pa lang nga daan, panalo na. How much more ko na taste pa? Waray iba, inilag. Sulit, sulit. Sims Food Avenue, the best. Para ha mga maruruyagon hin mga pansit, mga palabok. Waray ako masisingit ka ng palabok kit Sims Food Avenue. Kay siring pa man, kada kagat ni mo kao ni matitilawan mo tanan ngan diri ka magbabasol. Sulit na sulit iti igbabayad kay tiara postura pala. Babaydan na niyo. Tungurit ka husay ang kaupay. Say pa kung kakauno na niyo. Salamat Sims Food Avenue!